Tel Aviv. Siya po ay Filipino community leader sa Tel Aviv, Israel. Panauhin natin si Mark Plenios. Mark, magandang tanghali sa iyo at welcome sa ating programang Dr. Love Radio Show. Sir John, magandang tanghali dyan sa Pilipinas. Thank you, Mark. Magandang umaga naman dito sa Israel. 7:36 ng umaga dito sa Israel. Maagang pagising mo ngayon. Gusto lang naming malaman, Mark, ilang taon ka na dyan sa Tel Aviv? Itong buwan na to, 15 years na ako dito sa Israel. 15 years, matagal na pala, no? Okay, so anong ginagawa mo dyan? What do you do for a living? As a caregiver. A caregiver. Naku, meron akong Pilipinang kaibigan dyan na nakikita kami dyan sa Tel Aviv. Si Miles Macabenta Raya. Isa sa mga matagal nating naging kaibigan dyan sa Tel Aviv. Normally, nagpupunta kami dyan. Ano nga yung Church of St. Peter ba yun? Or St. Joseph dyan? Malapit sa ano? May church dito sa tabi ng kung saan ako ngayon. Nandito ako sa Sibatsyon 28, malapit sa Central Bus Station. May Catholic church din dito malapit sa akin. Dalawang bahay lang ang pagitan. DMC Church. Oo. Eh, kumusta naman ang pamilya mo ba ay nandiyan na sa Israel o nandito pa rin? So every now and then bumabalik ka dito sa Pilipinas. Nakadalawang bakasyon pa lang po ako sa 15 taon. 15 years. Wow, okay. Kumusta naman po ang buhay ng mga caregivers diyan? Maganda naman ang pagtrato ng mga kapatid nating mga Israeli? Mababait ang mga Israeli kung sa mga baguhan na gustong pumunta ng Israel kasi mayroong 400 na bagong mga aplikante. Maganda ang trabaho dito sa Israel. Mababait ang mga Israeli. Okay naman ang pakitungo sa inyo. Okay din ang sweldo, ang mga benepisyo. Lahat ng benepisyo, kung ano benepisyo ng mga Israeli, ganoon din ang makukuha namin mga foreign workers. Oh, that's very good. Magandang batas dito, protektado kami mga OFW dito sa Israel. In the past several days, ay sinusundan namin yung mga pangyayari dyan. Yung pagpapaputok at pagpapadala ng mga missiles ng Hamas sa Gaza, dyan po sa Tel Aviv, gaano kalaki ang epekto ng mga nasira dyan sa Tel Aviv? Ang Tel Aviv kasi ay densely populated area, di ba? Sa awa naman Diyos, mismo sa sentro ng Tel Aviv, wala naman isang bomba na bumagsak. Sa mga malalapit lang na lugar, yung Ramat Gan, mayroong bumagsak ng isang bomba sa Holon. Sa sentro talaga ng Tel Aviv, sa maraming pinaano nilang bomba dito, pero sa taas kasi mayroon namang high-tech technology. May teknolohiya ang Israel, yung Iron Dome. Sa taas yung ano. Pero yung takot, lalo na sa mga baguhan, ako naman konti na lang ang nervyos ko kasi 2006 pa ako dito, panglimang bomba na yan. Oo, nagmapasyal kami dyan. Marami akong mga pangyayari. Marami akong mga nakita dyan na mga buildings na nandun pa yung mga tama ng mga bala na pinagdaanan ng Tel Aviv. Kasi kung iisipin namin dito sa Pilipinas, very densely populated ang Tel Aviv at maaaring malaking efekto ang nagawa ng bomba dyan. As a whole, Mark, ang miyembro ng Filipino community dyan sa Tel Aviv. We're speaking of Tel Aviv. Tel Aviv, yun lamang ang nasasakupan mo, no? Sa Tel Aviv lang. Sa lahat, sa base sa data ng sa record ng Philippine Embassy natin, 29,000 to 31,000. Tapos yung mga undocumented, 6,000 mahigit. Tapos ang documented, 24,000. Okay. Well, marami-rami rin yan. What do you do kayong mga Pilipino dyan sa Tel Aviv? Ano ang mga proyekto ninyo? Anong dahilan at nagsama-sama kayo at nagbuo kayo ng Filipino community? What's your vision? What is your mission? Marami po. Katulad sa grupo na kinabibilangan ko, binubuo ko. Kapag may mga distress OFW,
na hindi alam kung paano makakuha ng mga benepisyo sa gobyerno natin, natutulungan naman natin, lalo na yung nung panahon ng pandemic. Mm-mm. Marami po tayong natutulungan, hindi lang dito sa Israel, pati din sa Pilipinas. Yung nagkaroon ng bagyo doon sa Isabela, sa Pampanga, mayroon po kaming fundraising na ginagawa. Nakakapagbigay din kami ng humanitarian na program dyan sa Pilipinas. Oo. So, kasama ba rito yung mga undocumented Filipinos na nagtatagol dyan para makapagsimula ng bagong buhay? Meron din kayong mga record nitong mga undocumented Filipinos 6, na ito? 6,000 sila, sir. Masabi ko kanina, 6,000 mayigit ang undocumented dito sa Israel. So, but you have communications with them. Nakakalapit ba? Nakakalapit. Kasi dito kasi sa Israel, mayroong maraming Filipino organization dito. Mm-hmm. Tapos ang Philippine Embassy naman, aktibo naman na nagkikipag-ugnayan sa Filipino community. Tsaka sa aming mga Filipino leader, Filipino community leaders. I see. Okay, nung panahon na nagkakainitan ng bombahan, ngayon kasi nagkaroon ng ceasefire, no? Nung kainitan ng bombahan, gaano kalayo ka yung tinitigilan mo doon sa tinamaan ng bomba ng Hamas? Mayroong isang bomba na bumagsak sa malapit sa akin, 5 minutes walk lang, yung sa Ramat Gan, yung mayroong isang namatay na Israeli. Iyon ang na-experience ko. Tapos yung mismo sa apartment namin, dumadaan ang bomba. Mm-hmm. Pero sa awa naman ng Diyos, yung siguro sa gabay na rin siguro ng Diyos, sa taas na papuputok naman ng na-intercept ng Israeli military. Oh, so hindi ganoon kalaki ang hindi ganoon kalaki ang epekto. Wala, sa mismo sa Tel Aviv, wala naman bumagsak. Sa mga kalapit bayan na lungsod din ng Tel Aviv, mo Ramat Gan, Holon, tapos sa Bnei Brak. Doon lang bumagsak. Sa ang matindi talagang maraming natatakot na Pilipino doon sa border, yung Askelon. Askelon, Beersheba, yung malapit doon, doon talaga ang medyo yung mga kababayan natin na ni-nervyos dahil hindi lang ang sarili nila ang ililigtas nila, pati yung mga employer nila kasama. Right. So ano yung may nabalitaang may namatay na isang Indian na caregiver, isa yun sa nakakapagdulot din ng dagdag nervyos ng mga kababayan natin. Mark, anong paghahanda ang ginagawa ninyo sakaling mag-escalate itong hindi pagkakaunawaan ng Hamas at saka ng Israeli government? Yung mga Pilipino, Pilipino ng mga kailangan? Ang embassy naman may nakahandang silang plano kapag magkaroon talaga ng matinding bakbakan. Pero sa experience ko kasi sa 5 years ako dito, wala pong Pilipino na gustong umuwi kasi ligtas talaga kami dito dahil yung Israeli government kasi ano talaga sila, yung pinoprotektahan kami, hindi lang sila mga citizen, kapatid kami. Under control nila ang mga sitwasyon na ganyan dahil malakas ang Israeli sa military talaga. So ibig masabihin na there's nothing to worry about, walang dapat katakutan, although may yung mga napapanood natin ditong mga bombahan ng missile ay bahagi noon, pero walang dapat ikatakot, lalo na mga Pilipino na nandiyan sa Tel Aviv. Sa mga kababayan, kamag-anak, kapamilya namin dyan, ligtas kami dito kapag sa mga ganyan sitwasyon, kami dito mga Pilipino, ligtas. Nangyari kasi dyan hindi naman magpapalipad ng bomba ang Israel papuntang Gaza kapag hindi nag-uumpisa ang terror group na yung dalawang group doon na Hamas at saka yung Islamic Jihad. Yun ang nauna. Nung first day nga, nung 130 rockets ang pinalipad nila bago nag-reply ang Israel. Israel, oo. Now, sa gawin ng Jerusalem, meron ding mga protesta, pagprotesta ang ginagawa ng mga Palestino against the Israeli government. May mga balita ka ba ron? How safe is it? Lagi naman yan, Sir John, dyan sa Israel, kahit ngayon o kahapon, mayroon din. Oo. Kasi yung Al-Aqsa Mosque, magkatabi lang yan sa
sakop ng Israel yan, nasa Old City yan eh. Oo. Yung Al-Aqsa Mosque, magkatabi ng ano yan, yung Wishing Wall, tinatawag na ng mga religious dito din. Yan, dyan Western lagi, Wall. Kasama na yung mga Christian. Ako, lagi din akong pupunta doon. Okay. Yung mga youngster lang naman ng mga Palestinian na Israeli din ang mga yan eh, Palestinian Arab, Israeli na nandito sa Israel. Kasi dito sa Israel, mayroong 1.6 million Palestino na Israeli din. Oo. May Israeli na sila. Dito na sila nakatira sa Israel. Oh, so yung there's mga, nothing to worry. Doon, yung mga youngster. Pero ano, ngayon ba open na ang Israel sa mga turista? Kasi napunapun na... Kasi dahil pa sa COVID, wala pa po silang pinapayagan ng mga turista na makapasa. Hindi lang dahil itong gera. Dahil sa iba't iba, sa ibang bansa kasi, mayroon pang mga kaso ng mga COVID. Kaya wala pa mga turista ang makakapasok dito sa Israel. Oo, talagang zero ang Israel ngayon. Ano? Hindi kagaya ng dati. Zero. Pag mga parawan na ito, talagang nagkakagulo mga turista dyan. Ano? But then, medyo may kaluwagan na ngayon base sa mga nakikita namin na yung ibang tao ay medyo hindi na masyado nagsusuot ng mga face mask and everything. Ganun ba kaluwag na dyan? Dito naman po sa Israel, wala na pong face mask. Oh, okay. Kami sa, normal na kami dito. Sa, wala na kami face mask sa labas. So, naghihintay lang, nag-iingat lang siguro sila na magpapasok dahil baka tumaas muli ang insidente ng mga nabibiktima ng COVID-19, ano? But sa palagay mo, medyo nalalapit na rin ang pagkakataon na magbukas ang Israel sa mga turista dahil bumabagsak din ang ekonomiya ng Israel, di ba? Sa obserbasyon ko, sir, pwede na sir. Malapit na siguro kasi fully vaccinated na kami dito sa Israel. Oo. So, lahat kayo dyan ay ano, sponsored ng pamahalaan ang vaccination ninyo? Oo, kasi may mga insurance kami. Kahit walang insurance, lahat free sa vaccine dito. Oo. Mark, sakali man, sana wag naman dumating sa mga sitwasyon na magkainitan lalo ang relasyon ng Hamas at saka ng Israeli government. Kung sakali man may mga Pilipino halimbawa sa gawin ng Bethlehem, sa gawin ng Old Jerusalem and all those stuff, saan sila maaaring makipag-ugnayan para immediately makahingi ng tulong o mapuntahan sila o makapunta sila sa isang lugar na safe? Ang embassy kasi minomonitor yung mga ano, sir, yung halimbawa kung katulad ng sinasabi ko sa Askelon. Mayroon silang araw-araw na advisory. Tapos mayroong nakalagay doon na hotline o telephone number sa Philippine Embassy. Okay. Kami din dito, mga aktibo din ang mga Filipino organization sa Israel. Tumutulong kami din. Tapos nagkipag-ugnayan kami sa embahada natin dito sa Israel. Okay. So, pupwede ba silang tumawag sa inyo sakali man nandyan sila sa area malapit sa inyo at kung kailangan nila ng tulong ninyo, ng assistance, kung meron silang matitigilan sakalang magkagulo, can you give them a number at least na site sa Facebook or sa internet na pupwedeng ma-access nila? Yes, sir. 24 hours. Pwede akong matatawagan. Sa, ako mismo. At saka yung grupo namin. So, para wala namang ganyan problema pa ngayon dito. At saka kapag may mga problema na mag-ganyan, ang Philippine Embassy natin, aktibo na nagpo-post sa page nila. Kung hindi man nila makontak ang Philippine Embassy, pwede nila akong kontakin. Mayroon naman po tayong mga, mayroon po akong telepono number. Halos alam naman ng mga taga rito sa Tel Aviv yung mobile number ko. At saka sa ibang mga Filipino organization din dito na aktibo na tumutulong sa mga ganyang problema, Sir John.
Itong panahon ng COVID, Mark, dito sa Pilipinas, marami rito mga kapwa natin Pilipino na mga bumuo ng mga community pantries para tumulong doon sa mga nagugutom dahil apektado na talaga, maraming taong apektado rito. Maraming nawala ng trabaho, maraming naghihirap. Tutulong-tulong kami, ano? Kung ano yung maliit na bagay na pupwede namin itulong sa kanila. Diyan sa Tel Aviv, ang grupo ninyo, meron ba kayong mga tinutulungan ng mga Pilipino, ng mga, kung hindi man, ano, hindi man... Wala namang problema dito sa Israel. At saka, nung pandemic, oo. Marami po tayong natutulungan, hindi naman sa pag-ano, mga... through embassy din, saka sa gobyerno natin sa Pilipinas, kaya nagpapasalamat din ako sa ating mahal na Pangulong Duterte at saka kay Secretary Bellio dahil hindi kami pinababayaan dito. Oo. Nakapagpadala siya dito ng mahigit 1,000 na recipient sa $200 sa lahat ng apektado na nawala ng trabaho dito sa Israel. At saka nagbibigay din ng gobyerno natin sa Pilipinas, pinadala sa OWA ng food assistance. Din wow. Kami yung mga grupo namin, mismo kami yung mga Pilipino, tulong-tulong kami dito, Sir Jan. Oo, oo, oo. Hindi lang dito, pati sa Pilipinas, nakakarating yung tulong ng Filipino organization sa Israel. In other words, Mark, talagang walang dapat ipag-alala mga Pilipino, mga kamag-anak dito, sakali man na nakakabalita kami ng, ano, ng bombahan dyan sa Tel Aviv at sa Hamas. Marami mga nanonood sa atin ng mga Pilipino ngayon at baka mga kamag-anak nyo, mga kamag-anak ng kaibigan nyo ay nanonood ngayon at mga kababayan natin may kamag-anak dyan sa Tel Aviv. Pwede mo bang bigyan ng mensahe, Mark, para magkaroon kami ng peace of mind na safe kayo dyan? At walang dapat ipag-alala. Sa mga kababayan ko dyan sa Israel, lalo na mga kamag-anak ko dyan sa Cebu, mga Plenius family, at saka sa mga kababayan natin dito sa Israel, kapag may problema kayo, pwede niyo akong kontakin diretso. Mayroon akong yung number ko 053-229-0195. Then, aktibo po tayong tutulong sa lahat ng mga distress OFW dito sa Israel. Yung mga kababayan namin dyan sa Pilipinas na may mga kamag-anak dito, huwag kayong mag-alala, safe kami dito sa Israel. Dahil ang gobyerno ng Israel, pinoprotektahan din kami mga OFW. Mm-hmm. Mahal kami ng Israeli government at saka yung citizen, yung Pilipino, yung Israel citizen, mga employer kasi namin, mababait sila sa amin. Marami nga nagsasabi, kahit ako mismo sa employer ko, Mark, bakit dadalhin mo yung tatay ko? Tumakbo ka na, 15 to 30 seconds puputok na yung bomba, matanda na yung tatay ko. Oo. Kaya sila dito, inaalala talaga nila yung kaligtasan namin bago sila kapag sa itong mga pangyayari. That's very good. Well, napakalaking bagay para sa amin na madinig buhat sa inyo sa Tel Aviv na safe naman kayo dyan and you're being taken care of by the Israeli government at walang dapat ipangamba. Maraming salamat sa mensahe. Pero pwede bang ulitin mo, Mark, ang contact number mo sakaling meron gusto makipag-ugnayan sa iyo? 053-229-0195. Yan po ang mobile number ko. Okay. Maraming salamat.